magbuot mga Ayan, yung nanay. Girl to girl. Di ba girl ka? May muta ka pa. Tapos ito yung tatay. Tapos, ano na siya? Parang merong something dito. Nagiinit na siya. Honda. Honda. Ayan o. Stay! Di! Daka. Makadila naman to. Naiwan na naman dila niya. Oh, ay ano mo yan? Nakikita mo pala yan? Ah, talaga? Ngay okay. Ang cute, no? Tapos dinidilaan niya yung patintin niya. Ay, hindi pala yung legs niya. Yan ang mag-ama yan sila.